sa aking YouTube channel. For today's video ay magta-try ako mag-drive ng motor. And syempre, tinuruan ako ng aking asawa. At first time kong magta-drive ng Aerox. Malaki talaga. Oh, pindutin mo. Ano? Ito, kakabahan. Sige. Oh, dahan-dahan lang yan. Hindi yan binibigla yung gasolina. Ah. Preno sa harapan yun. Huwag mo rin bibiglayin ng pisil nun. Ang lakas na. Sige. Sige. Sila mo. Sige. Step lang. Dahan-dahan lang. Huwag mong bibiglayin. Preno sa harapan pag lihinto. Tsaka mo pipisilin yung likuran. Ayan, nakapag-try na ako mag-drive, guys. Pero basta sabi nila, basta marunong ka mag-bike, marunong ka na rin mag-motor. Sarap i-drive yan eh. Rox yan eh. Lalo na NMAX.